Hey guys! Welcome back to my channel. Oh my gosh, sobrang na-miss kong mag-film ng haul. I know it's been a while. Parang hindi pala it's been a while kasi nagwa-Watson's haul pala ako. Pero itong Shopee haul, alam ko natagalan na since I last did one. And ito finally, dahil kung nakikita nyo sa aking IG stories, nasabi ko na sa inyo na madami akong mga binili. As in, hindi naman ako lagi bumibili. Char! By the way, baka magulat pala kayo na bakit naka-makeup si Uni. Minsan lang to, pero yun nga, nag-film ako for Teviant. Hindi pala ako nag-film. Nag-shoot ako for Teviant. So, if you guys also want to use my discount code, I'll be putting it here and down below, and also check out yung IG post ko about it. It's a free to be me campaign because it's Pride Month, so happy Pride everyone. And ayun lang naman, gusto ko lang ma-segue yun dito sa video na to. But before that, ayun na nga, may mga binili kasi ako ng mga products. Isahan lang yun kasi nga pinangayos ko dito sa room. Alam nyo naman ako, mapapabudol man kayo, yung mga, alam mo yun, yung useful naman, yung talagang kailangan. Charot, talagang ginustify ko pa. But anyway, ayun, ang dami ko sinabi sa intro. Na-excite ako kasi ang tagal na since I last sat down for a haul. Alam mo yun, parang wala lang, na-miss ko lang talaga siya. But anyway, as for the links pala of the shops, I'll be putting it down below if you guys want to check it out kung meron mga products dito na gusto kayong bilhin. So first is this iPhone case that I got. I really like it and ang hinayang ako kasi hindi ko kinuha yung purple. Nung una, dapat yung purple yung bibilhin ko, but I got this one in peach. So ayan siya, I have an iPhone 11 Pro. So ang gusto ko sa kanya is nasa slide siya, pero ang ganda din naman ng color niya. Ayan siya, peach. And this one is only 109 pesos, guys. Sobrang mura. And I love the fact that it's really, paano ba sasabihin to? Ang sarap niyang hawakan sa kamay. As in, though yun nga lang, prone siya sa madulas if you don't have a pop socket. Kasi, ano siya, ano matawag dito sa finish na to? Hindi siya glossy. Parang matte ba yung jelly? Hindi ko ma-explain. Pero basta, ayan siya, guys. Ang ganda niya hawakan. Pero yun nga, madulas siya. So, ingat na lang kayo or lagyan nyo siya ng pop socket. And meron siyang ganito. Kaya ako siya gusto kasi napoprotektahan yung camera. Kita nyo naman. Ang dami kasing lenses niyan. So, ayan siya. Diba? Ang ganda. And they have like different colors pa. They have black, green, red, yellow, purple. And I will be getting other colors kasi nagulat ako kasi ang ganda talaga ng quality niya, guys. Ayan siya. And it's so cute. Wait lang, feeling ko ang taas masyado. Ako yung lalapit. Alam nyo guys, anong oras na? Ayan o, 12:46. Alam nyo naman ako pag nag-film. Oh, 12:46 na madaling araw. So anyway, and then next ito, bumili ako nung clear lang. Kasi nga, minsan pagka tinatanggal ko yung cases, kunwari lalabas ako para masanitize siya ganyan. So ito, parang backup lang siya. And parang feeling ko ang mahal niya, 69. Tapos, yung quality niya, ano lang. Pero, ano ba naman i-expect mo, syempre, diba? Hindi ko nga maalala na na-add ko pala to sa aking cart. Pero, ayan, sis. Parang ayoko siyang gamitin. Baka masira yung cellphone ko pag nahulog. Kasi usually, nadadrop ko siya. Pero, in fairness dito, yung may protector sa likod for the camera, ang ganda ng quality niya. And sabi, shockproof daw. Parang, feeling ko naman, kasi kasing kapal siya nung case na binili ko. Pero, ito, guys, as in clear lang siya. Parang, alam mo yun, nabalutan lang ng cellophane, ng pambalot ng libro yung cellphone. Pero maganda naman siya. Syempre, may mga photo card, ganyan. Pero, yun nga, pag nahulog yung cellphone mo, sira siya. Wala siyang protection, but it's really, tawag dyan, manipis siya. Parang feeling ko, dapat yung ibang shops nga, nagbebenta ata nito, 30 pesos lang. Nagulat ako. Na-add to cart ko pala siya. So, ayan, yan yung isang case. And then, hindi ako bumili ng madami kasi sabi ko itatry ko muna bago ko mapakita sa inyo. Then next, this one is the one that I got for my other iPhone. Nasaan na nga ba yung iPhone ko? Naiwan ko sa baba. But this is for the iPhone 7. Paano ba to? Parang sabi natatayo siya sa likod. Pero ang ganda nung case, oh. Makapal siya. And this one is only 100 something lang din. Paano siya natatayo? Yan. Okay. So, na-adjust siya. Tapos para tumayo siyang paganyan sa likod. Wala pa atang 100 pesos din to. But I think other shops, mas mura pa. Hindi ko lang siguro siya na-check ng lahatan. Pero let's see. Kung meron din kayong alam, let me know in the comment section down below. Pero ayan lang siya. And then, ito yung reason kung bakit kami bumili sa shop na yon. Kasi sa kanila ko nakita to. And this one is a cellphone case stand. I think this is around 191 if I'm not mistaken. Again, ilalagay ko na lang yung link sa baba ng mga shops. I got the color white. Tatlo yung binili namin na kay mama at saka kay Rian na yung mga mga case, ginagamit na nila. Yung isa black, tapos kay mama white din. So, ang ganda niya. Pero feeling ko, yung nabigay sa akin, sabi ng mga kapatid ko, i-tighten lang namin yung screw. Kasi parang nahuhulog siya agad. Ewan ko, pag napapatong ko yung cellphone ko, ayan o, nagda-drop siya. So, ginagawa ko, tinataas ko na lang. Para hindi siya, ayan o,
Kita nyo. Ewan ko pero yung kila mama, hindi naman ganito. So, sayang. Pero, itighten na lang daw namin. Baka maluwag lang yung screw. So, ganyan siya. So, lalagay mo sa desk or kung saan man convenient sa table para nga, nakapatong yung cellphone nyo. Tapos, kung nanonood man kayo, para hindi siya nahuhulog, ganun. So, ayan siya guys. Sobrang ganda kasi, ang gusto namin sa kanya, nafo-fold siya. Ayan o. So, handy siya. Kunwari, gusto nyo lumabas, tapos dalhin nyo pa din to. Carry lang. So, ganyan. Ayun lang naman yung binili sa shop na yon. And then, yung screen protector, nasa kapatid ko na kasi kinuha na niya. Ewan ko, hindi pa na ata nakakabit pala. And then, next, I got this one. Sobrang ganda nito. As in, I got it from Goo something. Again, I'll be putting the link down below. And I got this for only 530 pesos. It's a laptop stand. Yung kinuha namin yung parang steel kasi may plastic, mas mura, around 300 ata. Pero ito kasi mas mukha siyang matibay. Actually, nakita ko na to online before, tapos nag-post din si Riza about it. Pero yung nakita ko kasi medyo mahal yung price. But this one, nung ko sa Shopee, nakita ko for only 530 and parehas naman pala sila. So, ayan, mas mura siya. And, ayun, dahil nga yung MacBook, ang dali niyang uminit talaga, as in, lalo na yung mga model nung 2017, 2016 ba? Parang ganun. Tapos, kailangan talaga ng ganito para nakakahinga yung MacBook nyo or yung laptop nyo. Tapos, ayan siya, sobrang handy, naaliw ako kasi usually yung gusto kong bilhin is yung nalalagay sa kama ba. Pero, ang hirap kasi nun, ang bulky niya. But this one, ayan o. Ang ganda ng quality, naloka ako kasi mukha siyang mamahalin talaga. Ayan, so slide nyo lang siyang ganyan and you can bring it anywhere, especially if you guys are working or studying. Pero syempre nga, hindi pa naman kayo pwede lumabas ng bahay. But sa work from home, ayan guys, so ganyan lang siya kaliit para kayong nagdala ng chopsticks. Ano ba? Parang yung nakalagay lang dyan. Alam mo yung mga straw, di ba? Nakaganito sila na bag. So, ayan ang galing. And for only 530, parang ako, girl, sobrang worth it siya. It's an investment. Investment talaga. But this one, I really love it. So, yeah. And then, next is the desktop pad. Ang dami nagtatanong sa akin ito. Pero hindi ko siya mapapakita kasi nandito na siya sa desk. But I'll be inserting a photo here. And also, yung short clip nung pinakita ko siya sa IG stories. And itatry ko din siyang videoan mamaya. Pero sobrang love ko siya. This one is only 266 pesos. May iba-ibang mga color. May black, white, brown. Ano ba yun? Green, blue? Parang gano'n. But this one I got yung pink. Kasi alam niyo naman, mahilig ako sa color pink. And yun yung parang aesthetic na color dito sa aking desk. So, that is the one that I got. And then, lastly, dito sa shop na to, kaya naka-film na ako ng haul video. It's because this is what I've been waiting for. And alam ko, kayo guys, mahilig din kayo bumili ng mga pang-decorate ganyan sa kwarto. And ayun, so ito yung nakita ko kasi ang tagal ko nang gusto ng tapestry. As in, ang tagal ko na siyang gustong bilhin. Pero yung mga nakikita ko sobrang mahal, like 2,000, 3,000. Sabi ko parang, paano kung gusto ko siyang palitan or hindi ko na siya gustong i-display? So sayang naman. And nagulat ako ito, I got it for only 388. Again, hindi ko siya mapapakita ditong ganyan kasi nakasabit na siya. So, I'll be inserting a photo here. Ito yung pinakamalaki nila. I just forgot ano yung size. I'll be putting it here or down below. And sobrang ganda talaga. Kasi nung quality na shocked ako. It's like something that you buy for 2,000 pesos tapos 388. Again, kung may gusto kayong bilhin sa labas, check nyo muna sa Shopee, guys. Kasi mas mura talaga. So, ayun siya. Yun yung tapestry. And then, I got some of these as well. I got 1, 2, 3, 4. 4 yung binili ko. Pero yung dalawa nakasabit na. So, I'll just be showing some clips or yung photos. And then next, this is the one that I got. Diba? Ang ganda niya, guys. Pwede siyang table mat. Charot, table mat. Pwede siyang placemat or pamunas. Charot. Pero ganyan lang siya. Ano lang siya? Manipis lang. I'm not sure kung pinaplansya ba to. Pero yung akin, hindi ko na siya pinlansya. So, ganyan siya. Hindi ko alam anong size to, but I think I got this for only less than 100 pesos. Maliit lang naman siya. So, ayun, yung mga aesthetic, ganyan, abstract or Nordic na gusto nyo na theme. Kaya ako bumili nung ganito kasi ang ganda lang niya tignan. So, ayan siya. Yung isa kasi nakaparehas niya, nakasabit na. Again, I'll be showing you pati yung mga postcard. So, mas maganda din kung may inspiration kayo bago kayo bumili para alam nyo kung paano nyo na siya ayusin afterwards. So, that is the tapestry that I got. This is the small one. And then, next naman, ito yung smallest compared dun sa binili ko na super laki. This is the other size. Pwede siyang tuwalya. Charot, tumayo talaga ako. Pero, ayan siya, guys. Sobrang malaki din siya. Pwede siyang gawing dress. Charot. Pero nagulat ako kasi this one is only
Hindi ko alam kung 200, umabot ba ng 200. Pero ayan siya guys, hindi na nga siya kasha sa frame. Aray ko, hindi na siya kasha. Pero ang ganda, di ba? Look at the aesthetics. So, papakita ko sa inyo, ganyan yung design niya. Hindi ko nga lang alam kung saan to ilalagay. Sabi ng kapatid ko, mali ako ng binili kasi masyadong makulay. So, na-realize ko, bilhin na lang ako ng iba. Pero yun nga, tinignan ko muna kasi yung quality. But, I swear guys, ayan yung insura niya, oh. Para siyang yung mga towel, parang yung tuwalya ko ng BT21, yung madali, ano man tawag sa ganun? Yung basta yung mga light towels. So, ganun yung texture niya. And then, sabi, pag sinabit mo naman siya, hindi daw siya mahuhulog. Pero itong malaki, nahuhulog siya, ewan ko. So, iniwan ko muna naka-tape kasi diba dapat matagal yon bago mo isabit yung gusto mong isabit. Kung nagigets nyo ba? Kung anong oras na kasi kung ano na sinasabi. Pero, basta yun guys. So, nahulog yung akin. So, inaantay pa din namin mag-stick siya for a while. Pero may mga kasama naman to. Nasaan na ba yun? Yung mga pang Ito guys. May kasama siyang mga ganyan. Kung paano mo siya gusto idikit. Pero yun nga, parang iba yung gusto ko. May mga ganyan din. Tapos meron nito. Kaso nahulog siya eh. Tapos may clip siya na kasama para ikakabit mo siya. Wait lang, papakita. Yan yung clip. Ayaw matanggal. Medyo mahirap siya tanggalin, pero basta ayan, may clip siyang ganyan. So, yun yung kasama niya guys, if bibili kayo nitong ganitong mga tapestry. So, again, all the links are down below. And then, next, I got these. Ito kasi, yung postcards, parang nakikita ko na inspiration. May tapestry, tapos may mga postcards, ganyan. Pwede naman tong i-print, pero kung tinatamad kayo mag-print or ay nanghihinayang kayo kung baga sa ink, bilhin na lang kayo kasi ang mura lang. Parang wala pa siyang 100 set na siya. Yung ganito, naka-post na siya. Again, I'll be inserting a photo here. Ito na lang yung hindi na dikit, tsaka ito. Yung iba kasi dinikit na namin. Sorry guys, bago ako mag-film kasi na-excite kami nung kapatid ko. Nagpatulong ako sa kanya. So, ganyan yung mga postcards and sobrang ganda. Pwede nyo pa siyang ipang-regalo. O, diba, mag-isip na kayo ngayon ng panregalo sa Pasko kasi Pasko pa tayo makakalabas. Char! Pero, ayan siya guys, yung mga ganyang abstract. Ang ganda kasi talaga. And, ewan ko, natutuwa ako tignan. Sila Namjoon kasi yan din yung gusto. Char, talagang na-insert pa yung BTS. Pero, ang ganda kasi niyang tignan. Kumbaga, ewan ko, natripan ko lang din yung ganong aesthetic. So, natuwa ako kasi ang mura niya. And then, next are these stickers. Nagamit na din namin. So, basically, you just put this sa wall, tapos lagyan mo nung sticker. So, ang ganda niya tignan, as in very simple. Again, papakita ko sa inyo yung video ng aking wall na nagawa na namin ng kapatid ko. I think we got this for 30 pesos or basta wala pang 40. So, ganyan siya. Dalawa yung kinuha ko. Meron nga nung moon. Pero sabi ko, hindi naman, kailangan ko kasi yung plain na color. So, I got this one, yung mga, ano ba tawag dito? Warm colors, and then ito yung mga may pinks or blues and purples. So, yun yung ginamit namin. I really like it. As in, super duper ganda pagka sinabit mo siya. Ganun pala yun, yung mga postcards tapos sticker. So, yan. So, ayan na yung tapestry, guys. Nakasabit na siya. Kaya hindi ko talaga siya mapapakita sa wall kasi nakikita nyo kung gaano siya kalaki. As in, super. So, ayan na siya. Meron siya yung dalawang nakasabit doon. Sana hindi siya mahulog ulit. Pero, hindi naman siya mabigat. Ewan ko, baka kailangan lang talaga na, yun nga, i-stick yun ng matagal. But, kung mahulog pa din siya, papalitan ko na lang siya. Pero ayan. Tapos, andito naman yung mga postcards na sinabi ko sa inyo na hindi ko na naipakita. So, yan yung sticker. Ganyan siya. Dinikit namin ng kapatid ko. And then, this is the small tapestry. Then, the other postcards. So, ayan sila. Diyan sila sa gilid. And then, next, I got these containers. Dalawa muna kasi gusto ko makita yung quality. This one is 50 pesos. Naisip ko kasi ito daw ay panglagay ng mask. So, ganyan siya. Actually, kahit anong container siya pwede. Uy, in fairness sumasara siya. Hindi siya super nalalak kasi natatanggal. Yun yung kinakabahan ako kasi dati may mga nabili na din ako na hindi siya naglalak. So, ayan. But anyway, you can also put your like photo cards here. Again, mga army dyan. So, diba? Ang ganda. Kasi secured yung product mo dito. Yung gamit mo dito. Or you can place like some stuff, mga maliliit na kung ano-ano man, anik-anik, tas lagay nyo sa bag nyo. And, ang ganda naman niya. Okay naman. Parang nag-lock naman siya, pero hindi siya super naka-lock talaga. Ayan, no? Pero pwede na din. So, ayan. Lastly, feeling ko ito muna. Matatawa kayo dito kasi sabi ko, ang dami kong tinanggal sa cart. Kasi sabi ko, sis, di mo kailangan yung iba dyan. So, nagtanggal ako ng mga kung ano-ano. Kasi mas kailangan ko tong mga pang-design. Kasi nga, nasira yung wall ko dahil nung may binili ako sa DV dati, kung
napanood nyo na yung mga videos ko dati pa, yung nilalagay, ano yung parang foam. So guys, dahan-dahan kayo doon ha. Pagka bibili kayo nun or ilalagay nyo, make sure na forever na siyang andun kasi sobrang nakakasira siya. Basically, if you remove it, kailangan mong ayusin ulit yung wall. Eh yung akin, hindi pa siya napipinturahan. Bakit ako nag-story time dito? Ang dami ko sinabi. Anyway, ayun na nga. So, naiwan yung mga sticker na naiwan, na nalagay dyan. So, ang pangit niya. Kaya gusto ko may tapestry para matakpan muna for now na hindi pa siya napipinturahan. And then next, ayun, hawak ko talaga yung bunny no. Nakita ko tong squishy toy kasi ang tagal ko nang gustong bumili nito. As in dati, di ba, usong-uso to. Sabi ko, ay, tingnan ko nga 30 pesos lang. So, ganyan, di ba, pag nasa-stressed out, lalagay mo siya sa likod ng phone, tapos cute-cute lang siya. Nakakatawa, di ba, parang, hindi ko alam kung paano ko ito ma-justify kasi, sabi ko, ba't ko ba ito binili? Pero medyo mabaho siya kasi sobrang chemically. Pero, ayun siya, wala lang, ang cute lang niya. So, ayan, nilagay ko na lang siya sa desk para cute-cute siya. And then, lastly, nakakatuwa kasi meron din silang gamit pang aso. Diba? Akala mo pambahay lang, pero sa mga aso meron din. So, I got some t-shirts for my babies, of course. So, ayan sila. And ang mura nito, guys, 70 pesos lang ata. Eh, mga t-shirts ng dogs, usually 100, 150. So, sabi ko, tignan muna namin yung quality. So, kinuha ko si Pikachu for Balili. It's so cute. It's yellow. In fairness, parang okay naman. So, kung may dogs din kayo, alam nyo naman how much I love my dogs. So, kasama din sila sa haul. Parang ano siya, manipis lang yung tela niya. Ano naman tawag dito na tela? Parang yung sa jersey. But anyway, ayan siya. Ang cute. Si Pikachu. This is the size small. So, sa mga dogs dyan, mga gustong bumili, ayan po yung reference. This is the small size. I think may extra small pa sila. Pero ito yung binili ko para sure. Baka sobrang liit naman nun. Though maliit talaga si Balili. She's a princess type Shih Tzu. Pero feeling ko kasya na sa kanya yun. And then for our male dog, kay John D. John D, pero male. Kasi yung ate ko, favorite namin yung Boys Over Flowers. No, tapos sabi niya John D daw yung pangalan. Explain ko talaga. Pero ayan, si Doraemon naman yung binili ko kasi gusto ko yung color blue. And this one is the size, ano to? Small din pala. At parang mas malaki siya. Or same lang. Parang medyo mahaba lang siya ng konti, no? Pero ayun siya, guys. Ang cute, diba? And then lastly, this one is what I got for my Coco. This is the large size. Tama kaya to sana magkasya kay Coco. I think XL pa dapat si Coco. Pero ganyan siya, guys. Parang medium lang yung large, no? Pero pwede na din. Sobrang cute kasi tama ba si Totoro? Totoro. Pero, ayan siya, guys. Nakapakita pa nga po ako ng pang-aso, no? But anyway, that ends the haul. Again, thank you so much, guys, for watching and for all your support. I really appreciate it. And yun na nga, may actually, ang dami ko pang binili na Shopee, pero essentials yun. Like, for COVID, yung mga mask, ganyan. So, I think sa separate haul video ko na lang siya i-share para naman ito ay pambahay. Tapos yun, mga essentials. Kasi, very important yung mga mask para alam nyo din kung saan bibili na mga mura. So, that is it, guys. Again, thank you so much for watching this video. If you have any other questions, please let me know in the comment section down below. And also, kung may mga request kayo ng mga videos na gusto nyo makita next sa aking channel, let me know also. So, ayun, and also, the links are all down below sa description box if you guys want to check out these products. That is it. Thank you so much, guys, for watching, and I hope to see you on my next videos. Bye!